Bagong ano yan? Bagong labas? 2022 model yan? Bagong rig. 2022 Rosy. Ang black. Agad na no? Malayo na tayo. Bakit lang lang. Ito na naman oh, nakabalik na naman. Bado. Kalayo na natin masyado. Ha? Kalayo na tayo. Likod na tayo. Sige lang. Na tayo tayo na natin. Ang kamay ko, nakagugong na ito. Verify contact left. Hi, welcome to my vlog. Terus sa likod, grabe na sila. Let us go,